Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Yan, ganda ng sunset dito oh. Five zero ng hapon mga kabarako. Bago tayo umuwi, road trip muna tayo dito sa Barangay Sabang. Daan na rin tayo sa Dulo Port. Dito ako nagklase ng elementary mga kabarako. Dito ako nagklase ng college oh. Yeah, shout out. Ang lalapit ng bahay oh, sa gilid ng kalsada oh. Let's go, let's go, let's go. Ako'y huwag mong intindihin. Makakaraos din. Dito na tayo sa Barangay Kinalansan. Dati Kinalansan High School yun eh. Nagbago na pala ng pangalan. Ito naman intersection na to, going to Minoro. Ito going to Mansana yata yan. Kinalansan Elementary School. Alright, daan muna tayo sa Dulo Port. Baka tayo dumiretso ng Sabang. Dito tayo sa Barangay Dulo. Dulo Elementary School. Oh, ganda oh! Woo! Medyo mahirap lang ang buhay dito. Port Alfred Resort. Oh, ang mayaman. Yo! Welcome to Dulo Port. Let's go! Ganda oh! Alright, dito tayo sa Dulo Port. May ilang mga naliligo doon. Sana Paborito all. itong puntahan ng mga naliligo. Kaya mga nagpipicture-picture. Yan, meron mga crabs. Crabs! So, itong small inlet. Ito yung paradahan ng mga maliliit na pump boat. Yan, mga lancha tawag dito. So, malalim tong portion na ito mga kabarako. Masarap Paano dito, masabi? mga kabarako. Sunset. Ayan ang sunset oh. May kalabasan ng alam ngayon. Ganda ng sunset. Panaginip ko'y laging ikaw. Sinta, kahit na ilan yan. Kaya mga kabarako, pinaka the best sa therapy. Especially sa mga may anxiety, stress. Punta lang kayo sa may tabi ng dagat. Sarap sana i-drone eh, kaya lang wala pa tayong drone eh. Parang may problema Lakas ka. ng hangin, napakasarap sa pakiramdam. Alokohan yan. Mga kabarako, lipat ako sa Sabang. Kahit na ilan yaring mata. Kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka. Ayan mga kabarako, nandito tayo sa Sabang San Jose Camarines Sur. So boundary lang ng Dulo. Picture lang tayo dito sandali. Ayan, ganda ng sunset dito oh. Tributaries yan. Papunta yan ng may dagat dito. So yung mga kabundukan ng Lagunoy. Ganda ng sunset oh. Mount Isarog in the background. Yan, mga ilang-ilang ang tao dito. May mga bata naglalaro. So pupunta tayo sa pinakadulong part ng Sabang. Alright, let's go! Alright mga kabarako, so tuloy natin yung pagpasok natin sa Sabang. Let's go, let's go. Oh, medyo madilim. Dilim talaga dito. Ito ay Sabang Elementary School. Alright. So yung Barangay Sabang ang pinaka pangunahing barangay dito na nagsusupply ng tinatawag nilang malasugi. Kung hindi nagkakamali, yun yung mga tuna mga kabarako. Okay, dito tayo sa dulo. Dito yung mga pwestuhan ng mga isda. Nagtitinda ng mga isda. Ito naman yung mga port para sa mga maliliit na sasakyang pandagat. Tapos dito yung mga bintahan ng isda.
Right, tingnan muna tayo, silip tayo sandali dito sa may dagat. Woo! Ayun ang ulti ay nakatapak ng buhangin. Tingnan natin ang sistema ng situation ng dagat dito. May maliliit na cottages. Medyo malakas ang alon, no? So, paalala dito, no? Sa mga turista, basura mo, dala mo. Ibig sabihin, basura mo, dala mo. Kasama ang passenger port terminal. Silip lang tayo dito sa may likod, mga kabarako. Yun, no? Kaya na mga bumabiyahing mga lancha dito. Siguro mapang 10 yan. Kaya para sa kanan, no? Yan, mga kabarako. So, may tumatawid ng bangka. So, yan mga kabundukan ng Lagunoy. Hanggang sa may pupunta ng bayan ng Karamoan. Medyo may kalaliman yan kasi dagat na yung labas niyan. So, doon pagdating sa may dulong yon. Papunta ng bayan ng Karamoan, may dalawang way mga kabarako. So yung isa yung land travel, kagaya ng ginawa natin last January. Nagmotor tayo, diyan tayo dumaan. At pangalawa naman, ay dito kayo sasakay ng mga ganito mga lancha papunta ng bayan ng Karamoan, no? Dito sa Sabang. Alright, Mrs. Barako is doing some picture. Ito, tingnan natin kung ano kalalaki. Para parehas ng lalaki. Di ko alam eh. Di pa nakakasakay dito eh. Personally, di pa nakakasakay sa mga bangkang ito dito, mga kabarako. Anywhere papunta dyan sa mga coastal na town ng Lagunoy. So, I don't have any idea kung magkano mga bayad yan. Alright mga kabarako, uwi na kami. So, maraming salamat sa pagsama ninyo sa aming road trip na ito dito sa Barangay Sabang. So, shoutout sa mga taga-Sabang dyan. Hopefully mapanood nyo, no? Especially mga hindi nakakauwi ng Sabang at Barangay Dulo. Ayan, maraming salamat sa pagsama ninyo sa aming road trip dito, Exing road trip. So, huwag kalimutan na panoorin, like, share ating mga videos. And kung na-appreciate yung aming content, please hit the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga rides. Yan, mula dito sa Barangay Sabang, Team Barako Moto Vlog with Mrs. Barako. Papaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride and never twist the throttle with your Rigo. God bless!